Hindi karon ituloy papagayon ti istorya ni Karing. Ana nga dati mapasamak. Kung nanapigid din nga mapan kan isot ko mapamang pasyar kini Arman. Ituloy tayo. Pero dumteng tinabi manong nemi mayat ti istorya mi nga kasinsin kada kina tuma-tuma pag istoryan. Hindi matugtog tiri daw. Kalmasan nga nagsasaro ng taon dikit duwa nga aso da. Dududuan nga bibiyag da anti kani kasin. Manong nemi. Kada kiti duwa kasinsin ko nga lalaki nga kapsat na naasawadan kadadada sa Manila. Nabayag matang na balo ni auntie, manong na yun. Di na tinapan ng ilukat. Kahit ore lang nakigtot sa naktinalyaw. Abay kasin. Speaking ni Arman. Ay Arman, nakapasya na kayo man. Kayo kung nakatado kayo. Pinastrek na idama nung na metaluda. Na idong dumuunan ni Arman ng bagbaga ni Dina. Gabuta. Gwapo nga lalaki. Nakasaysayang. Langit ko manong nemi itagtagruger nga timet ni Arman. Kuha, hadin ko nga di na. Amo kong tibaga manong. Gabuta, naamom nga dasa nga ilimi. Kat umay kagpasyar. Saan na siya ti pasyarem? Gabuta, hindi ko akit na minsan naklapi na siya hanggang ba't na nagsusublin. Tugaw kayo. Kasi, masadag ka to eh. Very neat tila nga ni Arman, manong nemi, ngam digidi doa ka, doa na kitmadlaw nga na kaslada inungga. Pinanawan na kami nga dagos ni Dina. Kaya, mati mauri ka mabaga ni Arman. Dikit-dikit di duwa nga nakainom, tilangada manong nemi, tinalingdan sumao. Mating ko, nakagasgasa dito nga lugar ta. Naisarong ka dito, nakapimpintas ka, kasi kapintas ni Dina nga kasinsin mo. Sino kantikada kayo, umay magpasyar kanya? Kami nga talo, ang ni pareng Armante agkursonada, so nga, kinuyog mi. Mabalin mo yung Palawan ni Sona. Palawan yun, tapos saan nga maistorbo. Pareng Arman. Lalaing ikanta ng tanong nervyos mo, di kan tumat kami minom. Kung namin kayong tinaarak at pangikat din nervyos. Hindi nga kapanawan di kinidua, manunemi, nakaruwardan, nga mamok ang daday tiruwaron. Kasi iniinot tumat nga napukaw, mangangot ko nga nasangel. Aking ka nagtanay identi, panglo nga maangot ko ng kapukin ni Arman. Nakasaysayan peso na ito nga lalaki na dinamo nga ibagati I love you. Manong, amom ka din tinagan ko? Karing. Buhin Karing, si kamot ni Arman. Di mo ka di kalikaguman nga may gaman di takulap ko? Laik ka ng nervyos mo. Ang mag-aasawa, ano kasta ka? Napiyo kumamad no, na babae nga, isot umasa dagwano, o may sumangpat di balayo. May nga ron. Sabi nga, minara na ginawad na kang kape na sa ting. Nervyos mo, ore ka naglingling at. Jack manam mo. Like, katantatan nervyos mo. Like, gamam titakulap ko. Baka ita ka lang makigam, maka-approach titakulap ti balasan. Manong nemi inigaman na ngagpaisugat apo, nakabasbasa. Sos, nakalamlamis. Agnan ka ni Bius manong nemi kasi lang kala ma-turn off manong nemi tila miis ken basa di dakulat mo. Pasmado ti dakulap mo mano.
Nga ron. Kahit mo, tayo bagat kang kano at agas na. Eh, anat agas na. Isaluksok mo, tadakulap mo, itapusong mo. Tapno bumara. Ha? Adik ko, mabainak. Alam. Tungpanin na. Tapno bumara, tadakulap mo. Kat may katinervyos mo. Iaramidak tulatan sa Jebalay. Ading ko. Itan na. No sa mo tungpalin, jak to kayatan nga umay ka napakasyaren. Alan. No kayat mo sakpayan di mga rami do. Matutdakulap mo. Siguro ka. Hanggang gulagula kasta. Gamang dakulap mo. Sige. Ikatin mo sa belt mo. Paano kayam ta belt mo? Maganda. Matong pala na. Abay. Kada kita pinasmasyer mo nga babae. Siya kalaka dito mga rami ti kastoy. Kasi ka pala. Dinig ka magtinakulam natin. Oo na. Din mo matkidawan siguro. Nga makialamano ka. Tiyagaan mo akit. Makialamano. Agsikens, di ba? Sige. Palo kaya. Wala akong manlayangan. Nagloko ka. Apay, anak ko. Makikika? Mabay na. Palo kaya na ito yung sinturon mo. And then, isaluksok na ito takulap mo. Isudangan dua. Kasta. Apay. Apay. Ano tamayat? Nagbara gayam ti pusong ko. Kaya talaga, men. Kaya saan lang ang pusong. Nabarbara man yan ipapapampay. Apay. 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 Pag pinustahan ta, Manong Arman. Natangka na la. Gusto kahit konti agawid. Tapno na. Usaram tayo, ma'am. Nagloko kan. Manong Nemi, ini agangay, inikat na matlaing dakulap na iti pusong na sana nagplastara nga inutanti sinturon na. Di ko nagplastara nga nagtugaw. Kasla nagbaliwan Manong Nemi tignay si Miryuso. Ada kahit mo ibaga, Manong Arman? No, may pangap kanyak kahit mo nga mamuan, istorya kang ka. Fourth year college konton. Mike nagbakasyon dito. Ang painobyo. Dito ko nasarakat ti crush ko. Among ka din asin, no? Sino ading? Sika. Ano? Siyak. Apay-awampay din ang bagakeng ka? Ngag-crush da ken ka? Awampay. Di mo ba'y nauray nga ti babae ti mangibagat I love you ken ka? Sikamit lang ato muna mangibagat I love you. Tap na may bagak mo I love you to. Lan. Anak ko nga mintadilam. Alan, natuladan nak. I love you, Karing. I love you too, Manong Arman. Ay, beso! Oo, baka matake ka. Ay, kumodyanan na. At damat laing nubyak, asawain kan nga dagos Karing. Manong Nemi, saan kami nga nakaturog kanidina, arig na kaledi nga rabii, nagsibot na nagkasilid kam nga ron. Asin,
Baka no, babawi kan to ti kasta plano. O anin ti marami ng dapapakin ni mama nos pagarigan di pa kamok na sumangpay na kung ti balay da arman. Nakasta nagtulagan mi. Iwan nga saan ka pa nakapagturpos. Tinasken. Kat si asawa ak nga ganakak. Di kaya taganak abalasan. Ngayon, iba't patag mo ni Arman. Saan nga narigal susuruin nga ayaten ti kas kengkwana. Kas kengkwana ti rumbeng nga ayaten. Inosente iti ayat. Sisyak tulain ti babae ti biyag na. Saan to nga kumaliwa? Kas ti klase na. Iso nga si kanti ng ibaga ti ayat mo kengkwana. Iso malat imbuhan mo na ti I love you. Karing I love you to. Gabutin surom. Kasi lang ti pamuspusan, ti kasi ti klase nga lalaki. Anak ko mapilat sa pulag kang kuhana. At ang bukod na nga balay, napintas ti pamatuodan na ti kwarta, tanalawat na gana. Asyendero ka nga. Tatinawid na kita nga talon, kandaga, turod, ka nakabulaan nga rin nyog. Baga umapal ka kasi. Baga umapal ka, inarem na ka, ini. Ano kasta? Nakadesisyon ka. Uwan nga sin. Humuna-unay, tiyak kaya't taga nakabalasan. Kaya't ko, ngayon ton mamon da papakin ni mama nga masikukat, at da nakasagana nga may kasar kanya. Uno pa kamok idan, to umay dan, tapno di kasta kita. Mapagsasaritahan ti kasar mi ni Arman. Ala, sabi ko kasin, tasang kanto nga agbabawi. Ano to nga agbabawi? Anak ko matpurumbang pagbamoya. Masusurok to nga lipatin ni Bobby. Kat masusurok tumat nga ayaten ni Arman. Manong Nemi, tinaramid ko, tinawagak ngayon muna ni Mama. Ma? Oh, iha, kumusta ba nagbakasyon mo dita? Ma, pakawanin dat. Ngayon nakarik na akong ti ayat. Ada nubyok dito eh. Di ka mo nag-aangaw, kasta ka rin. Mga nag-aangaw. Nadapay napasamak ka na kami. Anya! Kali nagloko. Mano lang aldaw mo dita? Nakalalis to nga rin di pasamak, Mama. Kasto'y gayam ni ayat, kunak. Nagsabat ti dalan mi kiniba. Ni Armand. Kat nakariknak ti ayat. Nakariknamat et kanyak. Pinasyarnak. Inaklon ko. Di tamatin Mama. Sorry Naitid ko matin di bagi kang kuhana. Naglok. Agsasaw ka nga ditipod no ha karing? Ma. Da kailang mga makamunti mga ibaga. Mga-explain ka ni Papa. Kat nunaskan ko nagrubot kayo. Kapitan nga panawan. Umay ka dito eh. Kasar kami kini Arman. Ay, sususawa ko. Hindi ka pa nagraduar. Maituloy kong tumalang ti pa nagbasak. Isus kaya. Kasar ita karo di papa mo. Itamat lain. Kitong kasano, umay kam tira. Manang Nemi, kasta unay man ti pungtot, ungat ni papangim awanan ti maramidan mo. Haro naman ng Nemi, iringkadeng ko ng sakbay, nga makadanon dito'y dapapakin ni Mama, kada sinuman ti kadwada. Iripasyaran nak manong Nemi, ni Arman, saan nga rabi iti panagbasyar na kanya. Tanakadado di kiti regregano na kanya, manong Nemi. Arman, talaga kadimit lang ipatpatik na. Unay, karing. Umaya kon sa di balayo. Kabalaitan? Orisan ta pa nagkasar? Hindi pagtulagan ta di kasar ta. Umayan da pa pa ni Mama nito. Napikas lang ka na. Agdildil mo nito bukal ti santol. Oo na. Irobat ko na kiti arawatek? No madim.
Mag-awit ak nga roden. Ibabawi ko, ti panang sumbat ko kin ka. Saman, jak lamin amo ti baga kiti nalos garagsak ko. Sobra ka man lang amin. Baam tagasan tanto na tangan nervyos mo. Irobot ko nga rin nagdarwatek. Kas lang amin sanak pa ilang mamati. Amom ka di nga, agistoryakan to nito dadatas jay. Amok ati dugti istoryam lumano di kiti babae nga nakabuluan ta dilam. Sige, ikaw nga rin alahan di kita arwatek. Pinalubusan dagmet manon nemi di kasinsin ko kini auntie. Namampay ko na ni auntie. Ala, no maminsan agad kastoya talaga ti kasat, balasan ko. Di mo pupuutan, kindi mo namnamain no taduma. Daki siguro tinaikari titong galbay sa kini Arman. Di lang met problema kami kin Arman kada jay ana may bagat panagayat na. Ay, kas makitam ti kinatao na. Gusto ti kunam. Nga isuna ti lalaki nga ti pulos tumalyaw ti sabali. No gasawa kayo ton. Mapagtal ka na lang. Manong nemi semi-bonggalo ti balay ni Arman nakadaldalos teglawlaw. Wen, kas tamat na ti uneg nakabimbintas ti dekorasyon. Sino ti agdaldalos, Arman? Siya. Kasla dalus kan urnos ti babae da ito. Baklakan sa? Oy, saan ka bakla? Nakadaldalimanag. Baka nadaldalos ton, kaya nadaldalimanag ton. Nandun si kanta asawa. At, baka man nag-una kinabot Diyos. Kastugay mo, stugay ti kunada. Noon anyaman tinaikari kat may ikari. Adumteng tulat na talaga ti babae nga naikari ka para kanya. Kit sa si ganita ka rin. Iba't patig na kanimat lain. Iba't patig ka. Baka met no, ada sa baling iba't patig mo, ngam kabuta, siya tinang remedyo, ti panang ibagam ti I love you, kat napilitan ka laing nga nagbaling ang uyam. No, saan? Kasi sino kumapil ang ti patig ko. Irin to ta sikat na ikari para kanya. Natingar din ti kwarto ta. Oh my God, nandiyan ti kwarto ta. Nadaldali mga anak manin manom nemi. Kan talaga nga, kasla kasukat amin. Kamum sa akin gumaya, gusto nga sinuktan ti kortina, at the bedsheet. Tunggal nga amin lawas nga nagsukatan. Kasuksukat na nagpeso. Ngayon siya ka mong umay ka. Arman. Oh. Alam mo ito, Ryan. Kung na man ang labna. Diyak ka mo ti aramidik eh. Pati ka dideta kiti surok pa eh. Ha? Sak pali ka dito mo nang umarakop keng ka? Ay, isuro na. Alis to akla makasuro-suro. Kinuna naman nung nemi na mamaman pa nagkita-kitan ti magik ngam deto lang ti pamuspusan ko na. Ken kastamad din. Siya sinutusan agtarigagay ti kas ken ni Arman manon nemi. Mabaling ko ako nen nga matmatyo gugwapo ngem ni pa. Inarakop ko man. Agdagtagargar ti loko. Ikatamtin na nabiyos mo, sweetheart. No, apay nga may nakastoyan. Maruam kang tumatlain. Okay? Araw ko pa na kamata. Balsang ti arakop ko. Nagbanglog ka ka rin. Di mo ka di tarig kakayan? Nga maamalan, nga maagkan di lips ko? Kasano? Iasdag mo dito yung bibig mo. Ito bibig ko. Come on, Arman. Come on.
Oh, mhm. Nalamis ti bibig mo. Pati bibig mo nalamis. Bumarang to. Okay. Gabot akong pa-experience mo. Tulungan ka. Tapay, taka din experience mo. Saan ko alibakan? Adan padas ko. Amok, ayatin naklataw redan padas ko. Ure mampay no aga nagkabalasan. Ure mampay no dan anak mo kat asawain ka. Okay lang, kapatid-patid ka. Oh, Karin. Ure gaya manong naming ipudnok na masikuga kat talagang ayatin naklata ni Arman. Ngamsan ko pa lang impudno manong naming. Sinusuro kisuna nakasano iti makilabing uwen. At na kami ni tirabaw ti kama, batpada kami nga lamo-lamo manon nemi, hindi takaslaon, hindi rungkor ti asog na, hindi romansaik ti suna. Hindi at dati takulap ko nga nalamuyot ka na bara manon nemi nga mangigaman ti kadaklan nga orat iti bagina. Sos, manon nemi, kiramkad na yung tagdadami. Manon nemi, nabakbakit, dahi nga orat, nganti orat ni bagina. At uunay ti pagdumaan da manon nemi tilaing maysa ket dinaamot rumawansa. Ngayon ti masursuruanen manong nemi si kamat no anyat inaramid ko kayong karamidan na. Ha, kasta? Well, come on, baby. Ay, Arman, ano dyan magamanganagan? Arman, unak. Awan na ko. Come on, Arman, come on. Sige, kasta. Iglaing ka, kaya. Come on. Amo, makasusuro kan to. Manong nemi, bumababa, ti pa nagkita, itirik na, kitibagi. Ngayon, ano ko matdiferensya na anong nemi? Nasyak, iti mga dildil ti bagi, kin mga suro, kin iti gagangila eh. Manong name halis ito nga nakasusuro ni Arman. Super magtentilaing. Kas kinibabi manong name. Amo naman ti mga. Come on, Arman. Come on, Arman. Manong nemi kabigatan na nga dimteng da papake ni mama ket nagtaros da nga dagos iti ayan ko nga balay. Kasta o ni manong nemi unget ken pungtot ni papa nga madamat ni mama nga mangingaw-gaw. Sus, bimaba yan ka. Nga si kamis mo ti simang peten iti balay ti lalaki. Papa, ibagpatig ko ni Arman. Kinibagpatig nakbat. O nagabsam mo pa inalpas. Panagbasam. Mabaling ko nga ito ulit basa o rin kasar kami. Ganyan ito tasamad nga maununi ni Arman manong nemi. Iso ko matagay kalintigan. Ngayon ko nakot saan ka naruwam. Abang nga nga awan ti mangin ko nga timag dito nga lalaki. Nakapungpungtot kayo mat mama. Ay papa, iso nga nasta na eh. Nagner-nervyos. Nervyoso kami iso na. Hey! Hey! Gusto ka ti klase ti manugangin ta. Honey? Ano pala ti kayat mo kayong kuwana? Guwapo. Kan patsik nga, tilayang anak mo, ti babae ti biyag na. Nga di nanto isukan. At nan bukod na nga balay. At na pa yung tawid na nga talon, nga nalawa. Hanggang di akas ta iho. Ay, kas na ngagpaiso, ma'am. Mama ko na. Ay, mama. Awanin ti problema, ano kasta? Kaya ba nga rin takit, tagdender na kayo. Napanan na kita naganak kay kuha na. Isiso na rin ang bibiyag. Pimusay dan. Kaya kita kabagyan da. Isot mo balin na ayban. Lagat ta, ba mo ni Hodo kita kabagyan. Ito magsasaritaan tayo ti amin. Nintun ka ano ti kasaryo, nintun bigat, sa nga bulan.